try din natin kung masarap ba siya. Ang ating potato chips, ayan. Kung masarap nga ba siya or ano ba lasa, barbecue ba? So, ayan. Ano ba yung masarap? Walang magawa guys eh. Kaysa lalabas pa ako, no? Dito lang ako sa aking kwarto. Sa kwarto ko magmumukmuk. Wala naman ako guys na ano, wala naman akong ka-date. So, dito na lang ako mag-date sa kwarto. Meron din akong iinumin. Ayan, magtagay-tagay tayo. Ano lang to? Lemonade juice. Hindi nyo makita. Harap. Hindi kasi ako guys nakadala ng plato dito at ayan. Sarap. Yummy. First time ko itong magmukbang dito sa kwarto ko guys. Nakahan natin yung music. Linggo naman ngayon. Baka malula kayo sa akin. Wala akong sasawa nito. Sometimes I catch myself staring at you. While your mind rests. I memorize the moment and lock it away in my heart somewhere where it'll keep. Sometimes I still tremble when you brush against my skin, or your hand reaches out to touch my face. I've never known anyone like you before, and I know I'll never see the likes of you again. No one in this world could ever take your place. And in case you don't know, this is a love song. And it comes from the heart of someone who loves you so. Yung tira ko to guys na lemonade juice. I don't Hindi ko sana naubos kasi may Pepsi ako, may lemonade juice. Grabe talaga yung kain namin sa Pepsi. is your love song. Sobrang tamis. Baka ma-diabetic tayo. You are loved. Nagdagan natin ng tubig. I just wanted you to know. Mamaya na lang kainin ko ice cream. And in the quiet Sarap times siya. when you talk to me, Kasi ang sarap ng pagmamahal niyo. I hang on every word that you say. You might not always see my love. Hindi pa ako guys tapos sa aking kain. Cause I know that I tested the land. I
Hindi kasi ako nagdadala ng plato dito sa loob ng kwarto ko, guys. Tamad ako na pababa pataas. Ito talaga yung nagagawa ng walang kasama. Panay lang yung lamon. Kaya ayan, shout out dyan sa mga aking mga team dyan. Ayan. Katamad guys maggala kasi umuulan. Dito na lang ako sa bahay, magmukmuk. Tapos na namin kumain ng lolo ko. Tapos ayan, kumain na naman. Mamaya kain na naman ng ice cream. Tapos pag inantok, matulog. Ayan, ng video sa YT pa more. Ayan. Wala niya ako pakainin ng amo ko nito guys kasi ano siya, sabi niya junk food daw, hindi daw maganda sa katawan. Hindi naman siya bumibili, ako naman. Masyado talaga silang care sa katawan. Sabi nila, bakit daw ako hindi tumataba? Mas madami pa akong kumain ng kanin kaysa sa kanila. Hindi kasi ako guys nagda-diet. Sometimes I catch myself Wala sa staring at vocabulary ko yung diet na yun. while you're Kasi lying sa dami naman yung ginagawa ko, paano pa ako magda-diet? I memorize the moment, Diba? lock it away in my heart somewhere. Sabi ng aking BFF dyan, pangit daw kasi payat. Hindi naman ako ganun payat. Tremble when you brush against my skin. Or your hand Ganito lang talaga yung katawan ko guys. Guys, sa nanay ko. Yung amo ko naman gusto ako patabain mo. Paano pa ako makakatrabaho kung masyado nang mataba? Hindi na ako makatakbo. Hindi na ako makaakyat baba. in this world could ever take your place. Masyadong maalat. And in case you don't know, Ganda ng music. this is a love song. Maulan, tapos matulog tayo pagkatapos. And it comes from the heart of someone who loves you so. Pangpatulog naman yan. Ang muhot ko. I don't always show it. So Ang sarap kumain ng kumain guys. Sabi ng amo ko, wala ka talagang kabusugan. Kaya ko lang naman kumain eh. I just wanted you to know. Isa nga, para yung order niya sa GrabFood eh. Alam niyo ba guys na kahapon nakadalawang beses kami pumunta ng supermarket kasi bumili pa kami ng You talk to me. dry goods. I Dalawang beses kami bumalik. So, You might not always see pagod na my pagod love, talaga ako. Pati siya but it's napagod eh. always there. May mga card kasi guys, coupon ba? So nakaka-discount sila ng $8 or 120 pesos sa atin. Ano? 808 RM ang discount. Kanina pa ako dito guys. Kain ng kain. Walang kasawaan sa pagkain. I just wanted you to know.
na kasi maalat. Try ko naman ito. May biskuit, hindi talaga ako magutuman. Uulan na. Inom tayo nito ng maraming ano. Sometimes I catch Yes. myself staring at you while you're lying fast asleep. Ayan guys, masyado siyang matamis. I memorize the moment and lock it away in my heart somewhere where it'll keep. Sometimes I still trip Kakalungkot naman yung music ko yun, kaya yung nagpili ko ng music. where your hand reaches out to touch my Ayaw ko na guys. Ano na siya, known anyone like habang tumatagal, you, and I know I'll never maalat see na. the likes of you again. No one in Ayan, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching again. At sa panonood ng aking mga videos, ayan, music is life. Charot. Ayan, huwag pong kakalimutan si Jem Vlog. Mga ating ka-team, ayan, sa mga lalabis ko dyan. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. See you around. Ayan. Thank you so much talaga guys sa inyong suporta. Ganyan talaga ako guys. Mahina talaga yung boses ko no. Kasi yung tatay ko ayaw mahinayan, si Lola. So, thank you guys. I love you all. Thank you for watching again. And God bless.